Natagpuan ni Ulrich ang kanyang sarili sa silid aklatan na medyo nabalisa sa karanasan. Nagkumento si Mephisto na nasa tabi nila sa mapanghamong pagsubok na pinagdaanan ni Elric. Binanggit ni Fisto na inaasahan niyang mag-activate ang assignment. Habang natutulog si Elric, nagwawala ang pendant na ito. Mapaglarong tinanong ni Filsto si Elric kung hindi ito madaling gawain. Napagtanto ni Ulrich na malamang na nahimite siya dahil sa matinding pagod. Matapos umasa ng gusto sa kapangyarihan ng Selyo, pinag-iisipan niya ang posibilidad na mamatay ng totoo. Kung siya ay naging napakawalang ingat sa kanyang mga paniniwala sa Selyo, pinaandar niya ang kanyang hinlalaki sa Selyo sa kanyang braso, na namamangha sa kapangyarihan ng hindi kumpletong Selyo ng kalupitan. Ito ay humantong sa kanya upang pag-isipan kung gaano pambihira ang kapangyarihan ng Selyo ng orihinal na kasalanan. Napansin ni Filsto ang selyo sa braso ni Elric at nag-isip na maaaring ito nga ang selyo ng kalupitan. Kinikilala na ang Winter Sage ay gumawa ng isang nakakaintrigang pamamaraan. Tinawag ni Elric si Filsto Mefia at nagtatanong tungkol sa kung paano gamitin ang selyo ng orihinal. Gayunpaman, pinagalitan siya ni Filsto na nagtatanong kung ibinunyag ng Winter Sage ang totoong pangalan ni Filsto sa kanya. Tumanggi siyang ibunyag ang anumang impormasyon tungkol sa selyo, na binibigyang diin ang kahalagahan nito sa mga demonyo. Sinabi ni Ulrich niya akalain na ganito ang magiging reaksyon ni Philsto, na iintindihan niya na ang mga tatak ay may malaking kahalagahan sa mga demonyo. At sa paglalahad ni Philsto ng totoong pangalan kay Elric ay mga ng pagbibigay ng malaking bahagi ng kanyang sarili. Sa kabila ng kanyang pagkamausisa, nagpasya si Ulrich na sumuko sa pagkuha ng impormasyon mula kay Ma Philsto. Sa ngayon, alam niya na kakailanganin niyang maghanap ng iba pang mga paraan upang matuklasan ang kaalaman na hinahanap niya tungkol sa selyo ng orihinal na kasalanan. Higit sa lahat, ang selyo ng orihinal na kasalanan ay ang tanda ng isang demonyong hari. Isinasaalang-alang ang pakikibaka ni Elric sa paggamit ng kapangyarihan ng Yeti Seal, tila hindi kapanipaniwalang hawakan niya ang might ng selyo ng Demon King. Gayunpaman, isang realisasyon ang bumungad kay Elric at tinanong niya si Philsto tungkol sa pag-alam sa Ice Mountain King. Nagulat si Fisto sa biglaang pagtatanong, at ipinaliwanag ni Elric na nasa libingan sila ng Ice Mountain King, at kailangan niya itong hulihin. Galit na galit si Fisto, na ipinahayag ang kanyang hindi paniniwala na si Otto Han ay maglalakas loob na magtalaga ng isang tulad ni Elric na hulihin ang entity na siya mismo ang kinikilala. Nagpatuloy si Elric at nakikiusap kay Fisto upang ibahagi ang anumang kapakipakinabang na pamamaraan. Gayunpaman, tahimik na sinabi ni Filsto na wala siyang alam. Hindi napigilan, sinusubukang kumbinsihin ni Elric si Fisto sa pamamagitan ng pagbibigay diin na ang Ice Mountain King ay hindi nabahagi ng lahi ng demonyo. At least ma-reveal niya yon. Pinagalitan ito si Filsto, na nagsimulang pag-alitan si Elric, ngunit matali inalok ni Elric si Fisto sa sinusubukang panukala. Isang tatlong araw na exemption mula sa Agile Health, isang state of act in cute kapalit ng impormasyon, ang mafia ay nananatiling hindi napapansin. Ngunit si Elric ay nagtaas ng dalawa pang daliri, na nag-aalok ng limang araw na exemption. Frustrated na nagngangalit si Fisto sa galit. Ngunit tila umatras si Elric at iminumong kahi na kalimutan na ito. Gayunpaman, mabilis na binago ni Fisto ang kanyang tono, na nagsasabi na ang kanyang pagkabukas palad ay kasing lawak ng karagatan, at hahayaan niya ito. Sa sandaling ito ay tinukso siya ni Ulrich dahil sa pagiging handa na ibahagi ang impormasyon para sa isang limang araw lamang na exemption, pinayuhan ni Philsto si Ulrich na makinig ng mabuti, na nagsasabi na sa kasalukuyang selyo na taglay niya, ang pag-clear sa assignment ay tila imposible. Ayon kay Fisto, hindi man lang makalalapit si Ulrich sa Ice Mountain King. Gayunpaman, tiniyak niya kay Elric na may pag-asa pa. Nagiba ang eksena at nakita ni Elric ang kanyang sarili sa test ground. Napagtanto niya kung gaano kalamag doon. Eksakto ang dahilan kung bakit ayaw niyang bumalik. Alam ni Olra na dapat niyang gamitin ang pahiwatig ni Philstow para itaas ang kanyang tagumpay. Ipinaliwanag ni Fisto na ang SEALs ay maaaring ikategorya sa iba't ibang rango, karaniwan, advanced, mahalaga, kakaiba at mythic batay sa kanilang pambihira. Bukod pa rito, mayroong tinatawag na antas ng tagumpay na tumutukoy sa iba't ibang antas ng kapangyarihan kahit nasa loob ng parehong rango. Ang Ulrich Seal of Cruelty ay inuri bilang mahalaga, na walang alinlangan na hindi isang mababang rango. Gayunpaman, ang kanyang antas ng tagumpay ay isang bituin lamang, habang ang selyo ng Ice Mountain King ay nasa isang kahangahangang antas ng sampung bituin upang magkaroon ng pagkakataon laban sa Ice Mountain King, Napagtanto ni Orek na dapat niyang itaas ang kanyang antas ng tagumpay sa sampung bituin o ay promote ang kanyang rango sa natatangi. Sa wakas ay nakilala ni Orek ang hari ng Ice Mountain at napagtanto na hindi mabilang ang pagkatalo nito. Hindi itinaas ng warriors ang kanyang achievement level lampas sa dalawang bituin. Naiintindihan niya na dapat niyang harapin ang Ice Mountain King ng direkta upang madagdagan ang kanyang tagumpay. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon na pagtanto niya, ang una niyang napagtanto bilang anino ng Ice Mountain King ay, sa katunayan, purong demonyong enerhiya. Ang paghahayag na ito ay nakapagtataka sa kanya tungkol sa tunay na katangian ng Ice Mountain King noong siya ay nabubuhay pa upang makamit ang gayong kapangyarihan. Ang katiyakan, nagpasya si Ulrich na ibigay ang kanyang pinakamahusay na pag-atake. Alam niyang magiging mahirap ang hamon, ngunit naniniwala siyang malalampasan niya ito. Matapos kolektahin ang lahat ng mga selyo at harapin ang mga hamon, nagising si Alex sa silidaklatan, nakaramdam ng pagkabigo na namatay siya nang hindi nakagawa ng anumang pagunlad. Sinabi ni Mephisto na susubukan niyang hikayatin siya na sumuko sa atas, ngunit mukhang hindi pinapansin ni Elric ang kanyang mga salita. Sa halip, si Elric ay napuno ng pananibik ng mapagtanto niya na kahit na ang Ice Mountain King ay isang mabigat na nilalang, maaari pa rin niyang kunin ang kanyang selyo. Kung matalo niya siya, susurpresahin niya si Ma Philsto sa pagtatanong kung babae nga ba ang Ice Mountain King. Pinagalitan siya ni Fisto dahil sa pagtingin sa kanyang kakaibang, nararamdam kay elrek na maaaring may ilang kasaysayan sa pagitan ni Fisto at ang Ice Mountain King. Determinado na malutas ang misteryong ito, nagpasya si Elric na maglaan ng oras sa pagunawa sa kanilang koneksyon. Hawak ni Elric ang kanyang pendant at pinag-isipan na ang paglunok sa selyo ng Ice Mountain Kings ay nananatiling prioridad para sa kanya. Kahit na hindi siya sigurado kung paano ito makakamit, ngunit huhulaan niya na malalaman niya kung matatalo niya ang tao. Ang relasyon sa pagitan ng Ice Mountain King at Mephisto ay mukhang kakaiba. Gayunpaman, ang pangunahing pokus ngayon ni Alex ay ang pagkuha at pagkonsumo ng Ice Mountain Kings Seal. Sa kabila ng hindi alam ng eksakto kung paano ito gagawin, tiwala si Ulrich na malalaman niya ito hanggat kaya niya itong talunin sa labanan, si Elric ay sumisid ng malalim sa isang lugar na nakaharap sa mga discomforted brains. Siya ay nagpupursige ng dahan-dahan, ngunit patuloy na lumalapit sa kanyang layunin. Unti-unti, naiintindihan niya kung paano gamitin ang selyo ng kalupitan ng Ice Mountain King. Gayunpaman, napagtanto niya na hindi madaling gawain para sa kanya bilang isang taong kamakailan lamang nakakuha ng selyo. Upang malampasan ang Ice Mountain King na nakabisado nito. Gayunpaman, hindi natitinag si Ulrek sa kanyang determinasyon na lampasan siya. Handa siyang tanggapin ang kanyang mga gawi, kilos, paraan at teorya. Kahit na kailanganin niyang nakawin ang lahat mula sa kanya sa silid sa ilalim ng lupa, nakita ni Ulrich ang estatwa ng Ice Mountain King sa isang masigasig na pagpapakita ng pakikipagkaibigan. Nagsisimula siya ng high lima na pinapanatili ng estatwa ang kilos sa loob ng ilang sandali. Gayunpaman, dahil sa hindi inaasahang pagsabog, lumipad pabalik si Elric mula sa malayo. Habang nagmamasid si Otto, Si Ulrich ay paulit-ulit na nininingil, iniisip kong ang kanyang espiritu sa kalaunan ay guguho sa gayong mga kalagayan. Sa kabila ng mga pag-urong, napansin ni Otto na si Eldrick ay nakangiti at nananatiling walang pag-aalinlangan, na nagpapakita ng likas na talento, isang hindi sumusukong kalooban at isang walang kasiyahang pagnanais na umunlad. Humanga, napagtanto ni ato na ang gayong kahangahangang individual ay bihira, kahit na sa loob ng kanyang sariling pamilya. Biglang, isang braso mula sa isang halimaw, isang creature of power, ang lumutang patungo kay Elric habang hinahawakan niya ito. Ang antas ng tagumpay ni Ulrich ay umabot sa tatlong bituin. Ang Ice Mountain King ay naglunsad ng isang matulin na magic attack. Iniwan si Elric na may kaunting oras upang mag-react, inactivate niya ang kanyang protective shield. Ngunit sa kanyang pagtataka, ang mahika ng Ice Mountain King ay tumagos dito nahaharap sa mga limitasyon ng basta pagnanakaw ng kapangyarihan. Nauunawaan ni Ulrich na kailangan niyang gumawa ng higit pa upang talunin ang Ice Mountain King. Upang magtagumpay, kailangan niyang maunawaan siya. At sa isang malalim na pagkaunawa, alam ni Ulrich na dapat maging kanya ang magic ng halimaw sa gitna ng kadiliman, natagpuan ni Ulrich ang kanyang sarili na nagtataka kung siya ba ay namatay. Muli, si Fisto ay lumabas mula sa mga anino at hinamon si Elric na patunayan ang kanyang sarili. Hinihiling niya na ipakita ni Elric ang kanyang pagiging karapat-dapat na maging bahagi ng kanilang lahi at mga sanga sa harap niya, na tinawag siya bilang hari ng Ice Mountain. Nakapikit, pinag-iisipan ni Elric kung tunay ba siyang naging Ice Mountain King. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nasaksihan niya ang nakaraan ng Ice Mountain King. Nakita niya itong tumatanggap ng orakulo mula sa demonyong avatar para sa pagsasabi sa kanyang kapalaran bilang pinuno ng Highlands. Nakatakdang mamuno sa hanay ng kabundukan habang siya ay ipinanganak bilang hari upang pagisahin ang mga tribo at ulanin ng Ice Mountain, hindi siya makuntento sa ganoon lang. Ibinunyag ng pangitain ang mga ambisyon at hangarin na nagbunsod sa Ice Mountain King na maghanap ng higit pa sa kanyang orihinal na kapalaran. Ang kanyang pasya na bawiin ang dating kaluwalhatian ng kanyang tribo ay hindi natitinag. Sa sandaling bahagi ng lahi ng demonyo, determinado siyang ibalik sila sa kanilang nararapat na lugar sa kabila ng mga hangganan ng Ice Mountains. Pinamunuan niya ang hindi mabilang na mga tao at mga demonyo na lumuhad sa kanyang harapan, sa wakas ay muling pinagsama ang kanyang tribo sa lahi ng demonyo. Ngunit naghangad siya ng higit pa, siya mismo ay nagnanais na maging isang hari ng demonyo. Gayunpaman, ang kanyang mga ambisyon ay bumangga sa tila hindi malulutas na hadlang ng Demon King. Ang pagdiriwang na iyon ay kapangyarihan. Mapait ang pagkatalo, gayon paman, nagpatuloy siya ng walang kapaguran, nilinaw ang kanyang tunay na pangalan at binago ang kanyang selyo. Siya ay nagnanais na humakbang lamang ng kaunti palapit sa pagkilala ni Mephistopheles. Sa kasamaang palad, nakatagpo siya ng isang hindi pa nagagawang pader. Mas kakilakilabot kaysa sa anumang naharap niya noon. Siya ay nasa bingit ng pagtanggap ng pagkilala ng Miss Vista Fellow na medyo malayo pa at ito ay sa kanya. Gayunpaman, ang kanyang pagsang-ayon ay biglang natigil ng isang kahangahangang pader. Ang pinakamabigat na balakid na naranasan niya. Habang nagpupumiglas siya, sumigaw siya para sa isang tao na tumulong sa kanya, desperadong humingi ng tulong. Sa gitna ng kaguluhan, lumitaw si Ato Hanmerbo. Tiniyak niya sa lahat na bahagi sila ng makapangyarihang lahi ng demonyo na may kakayahang makamit ang anuman. Itinakda nila ang kanilang isipan na hikayatin silang magtanim ng takot sa mga kaaway na humaharang sa kanilang mga landas. Nananawagan siya sa kanyang mga kapwa demonyo na bumangon at ipakita ang kanilang lakas. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang determinasyon, natalo siya sa digmaan laban sa mga tao na pinamumunuan ni Otto Hahn. Sa kalaunan ay napilitan si Merva na umatras sa Ice Mountain. Sa kanyang paghihirap, tinatanong niya kung bakit ang mga tao na nagmamayari na ng lahat, maaari nilang pagnanais na tumanggi na payagan siyang magkaroon ng anumang bahagi. Tumutulo ang mga luha habang nilalabanan niya ang sakit ng kanyang pagkatalo. Sa kabila ng kanyang mga sandali ng kawalan ng pag-asa, ang tungkod ng yelo sa bundok ay nanatiling matatag sa kanyang tungkulin, tinitiis ang maraming paghihirap upang maibalik ang dating kaluwalhatian ng kanyang mga lahi isang mabigat na responsibilidad kasunod ng mahalagang araw na iyon nanirahan si Atohan sa Ice Mountain upang bantayan siya sa pamamagitan ng hindi mabilang na mga labanan ang dalawang magkalaban ay unti-unting nabuo ang paggalang sa isa't isa at gumugol ng maraming oras na magkasama Gayunpaman, ang Ice Mountain King ay hindi kailanman ganap na maalis ang akit ng kanyang mga ambisyon at kalaunan ay sumuko sa pagiging isang halimaw. Ang kanyang kapalaran ay tinataka ng kamay ni Otto Hans na humahantong sa kanyang pagkamatay. Ngayon sa kasalukuyan, tinutugunan niya si Alaric, na kinikilala siya bilang inapo mula sa malayong hinaharap. Impyerno, nagulat si Alaric, na pagtanto na ang sinasabi ng Ice Mountain King ay nakahanay sa mga salita ni Otto. Kinikilala niya ang husay ni Ulrich na binabanggit na nagawa niyang bawasan ang isang bahagi ng kanyang ugali at pinutol pa. Mabilis na umihingi ng paumanhin para sa pinsalang idinulot. Nakikinig si Ulrich habang ipinaliliwanag niya na sa kabila ng kanyang pagbagsak. Dahil sa kanyang hindi sumusukong ambisyon, siya ay dating isang mabigat na pinuno at mandirigma na pinamunuan ang kanyang lahi ng may autoridad ngunit iginiit niya na hindi siya humingi ng awa sa isang kalaban tulad ni El Rey. Ang Ice Mountain King ay nagmuni-muni sa haba ng labanan at napagtanto na dumating na ang oras para humingi siya ng tawad sa kanyang mga tao at parangalan ang kanilang mga sakripisyo. Tinanong niya ang kasakiman na minsang nagudyok sa kanya na humingi ng pagtanggap sa lahi ng demonyo, na napagtanto na ang paghahanap ng kaligayahan sa piling ng mga mahal niya. Pinagmamasdan ni Ulrich ang pagpasok ng demonyong enerhiya sa Ice Mountain King hindi sigurado kung ano ang susunod na gagawin. Gayunpaman, ipinaalala niya sa kanyang sarili na kaharap niya ang mabigat na Ice Mountain King, ang nagbuklod sa malawak na bundok na ito ng yelo at nananatiling pinakadakilang mandirigma ng Yiddish, isang kalaban na dapat niyang talunin. Nauunawaan ni Ulrich na ang pagkatalo sa kanya nang hindi ginagamit ang kanyang buong lakas ay parehong imposible at walang galang sa kanya. Sa halip, gumawa siya ng isang determinadong deklarasyon upang ipakita sa kanya ang dakilang tungkulin na kanyang binuo sa pamamagitan ng kanyang mga pagsisikap sa buhay. Kinikilala ng Ice Mountain King si Elric bilang inapumula sa malayong hinaharap, at napagtanto niya na si Otto ay gumawa din ng katulad na paghahabol. Napansin niya kung paano nabawasan ni Elric ang isang bahagi ng kanyang mana at pinutol ang kanyang braso, na kinikilala na ang pagmamayabang ni Otto ay hindi walang basehan. Sinabi ni Ulrich na nag-aalok ng isang taos pusong paghingi ng tawad sa ginawa niyang pinsala sa kanya. Sa kabila ng kanyang mga pakikibaka at hindi sumusukong ambisyon, ipinagmamalaki niyang ipinahayag ang kanyang sarili bilang. At isang mandirigma na minsan ang namuno sa kanyang mga tao.